So guys, luto na siya. Look, yummy. Sarap siya. Tinikman ko ng sarap. Ito yung tinatawag ko na breast chicken with vegetable, broccoli, and the bell pepper. Hi guys! Dito ako guys, nagluluto ako ng dinner. Kumusta na kayo lahat? Matagal na rin tayong hindi nagkita-kita sa YouTube kasi hindi na rin ako nagbablog. Marami kasi akong ginagawa kaya na-busy tuloy ako. So, nagluluto ako ng dinner. So, breast chicken to siya guys. Gimarinate ko lang siya ng soy sauce, oyster sauce, flour, spicy chili, black pepper. Tapos, i-marinate ko na lang muna. Tapos yan na. Tapos, igisa siya sa olive oil. Takpan muna natin na mga ilang minuto. Tapos ito yung gulay niya na ginawa ko rin. Broccoli, bell pepper na red and yellow and orange, onion, ball, garlic and ginger. Tapos ito na yung sauce na nag-mix ko sa soy sauce, oyster sauce, flour, honey, so guys, tignan natin muna kung ano nang nakita natin dito. Tignan muna natin kung anong lasa niya, kung okay na. Good. Masarap siya. Ginisa ko na yung garlic at saka ginger. Lalagay na natin yung broccoli muna. Lagyan na natin ng konting tubig. Hindi siya tubig guys. Soy sauce. Yung na-marinate ko na soy sauce. So, kailangan nating lagyan ng tubig dito. So, guys, ilalagay na natin yung bell pepper at saka onion, ball. Now, ilalagay natin yung soy sauce. Yung tirang soy sauce na gimarinate ko.
Look yummy. Guys, ilagay na natin yung chicken. Mix na natin. Ito na siya guys. Luto na. Sarap siya. Look yummy.